Ang mga tips natin para sa may partner, para sa mag-asawa, bali medical po yung explanation natin. Uh, merong maraming kababayan natin, ito yung halos number one question na nakukuha namin. Eh. Sa mga lalaki, yung iba may problema sa impotence, yung sa impotence. Ang ibig sabihin ng impotence ay uh, ayaw tumigas yung, yung ari ng uh, lalaki. Uh, common to, minsan sa may edad na at mga may sakit. Para sa may problema sa impotence, tawag natin dito ay erectile dysfunction eh erectile dysfunction ang tawag sa impotence at ang cause nito pwedeng uh, overweight kung mataba uh, minsan nagkakaroon ng impotence may diabetes may high blood yan nakakasira din kasi yan ng uh, kalalakihan uh, male organ o yung manoy ng lalaki tapos sa mga mas batang lalaki minsan nagiging impotent kasi may nervyos may nervyos, may stress, may iniisip, meron din yon. Okay, ano magandang solusyon para sa erectile dysfunction sa kalalakihan? Dapat number one, magpapapayat. Lose weight, quit smoking. Smoking talaga ang nakakasira ng ugat, hindi lang sa puso, pati dun sa ari ng lalaki. Alak, hindi maganda. Alak, siyempre, feeling mo, lalakas loob mo, uh, malakas loob mo, maligaw, pero ah uh, mahihina din eh hihina kasi depressant yung alcohol eh hindi maganda masisira din yung nerves mo at ang maganda sa para sa may erectile dysfunction s'yempre control your blood pressure tamang gamot control cholesterol tamang gamot at kailangan mag-exercise pag exercise physically fit pag maganda yung muscle mo physically, physically fit ang katawan nyo pati yung uh, kalalakihan, magiging physically fit din. Magiging mas fit ka rin for sex. At bawas ng stress at dapat sapat ang tulog. Okay? Pagkulang sa tulog po yan, hindi rin okay. So, yan ang tips natin sa erectile dysfunction. Yung iba naman ay gusto uminom agad ng sildenafil, Viagra. Actually, itong mga gamot, parang Viagra, Cialis, yung mga ibang gamot, ah uh, hindi ko gano'n nire -recommend. Siguro sa mga ibang lalaki, pwede uminom paminsan-minsan kung gusto talaga nila. Pero may side effect kasi ito. Eh. Bawal itong mga gamot tulad ng Viagra. Bawal siya sa may sakit sa puso. Kung meron ka ng heart problem, uminom ka ng mga uh, ISDN, mga nitrates, isordil, bawal. Bawal ang Viagra. Pag pinasabay mo ang Viagra at yung uh, mga tableta sa puso, pwedeng atakihin ka sa puso kasi pinipilit mo siya. So ito na lang, exercise and lose weight. May ba nga benepisyo ang sex? Papakita natin ang benefit. Salamat sa pag-like, salamat sa pag-share. Okay. para sa mag-asawa, ang pagtatalik, improve self-esteem, gumaganda ang uh, confidence. Sex nakabawas ng stress. Nakabawas ng stress. Okay. Uh, para siyang exercise din na burn ng calories although hindi rin gano'ng ka uh, daming calories na bo-burn eh. depende kasi 'di ba yung iba kung sandali lang eh, hindi na ka-burn sa mga mag-asawa, mag-partner syempre nagiging mas close sila, mas masaya, happily married ang couples. Ako may happy sex life. Ang sex ay isang exercise din para sa mga edad 40 pababa improves heart health. Okay? nakabawas ng sakit. Yung mga may chronic pain, may arthritis, may headache, sakit ng ulo, may PMS. Minsan nakatanggal ng sakit ang sex. Naglalabas kasi ng good hormones. At yung iba, mas masarap ang tulog nila. Yan. Helps you sleep better. Yan ang benefits of sex. Okay, pakita natin itong taas. Meron ding mga ilang pag-aaral na sinasabi na Uh, pag nagse-sex ay good for the brain, nagre-release ng serotonin ng utak natin. magandarin uh, maganda rin para sa puso, Ayan, less heart disease ang sex uh, kahit gaganda rin yung blood pressure sa mga may uh, high blood, pero pag-condition ka dapat. Pero on the other hand, meron din naman peligro ang sex. ba diba? Alam naman natin, lalo na ngayon sa uh, sex exposure chart. E eh, check nyo po to kakaiba tong chart na to. Ito naman yung delikado, yung sexually transmitted disease. Ito po ang importante. Ilan ang sexual partners ninyo sa buhay ninyo? Yan. Ilan ang, isa lang ba partner ninyo? One boyfriend? One girlfriend lang ba? Kung kayo ay isa lang ang partner nyo, tapos yung partner nyo isa lang, kayo lang ang naging boyfriend o girlfriend, eh ang exposure mo ay one lang. One lang. So, safe ka. Safe ka. Kung dalawa na ang naging partner mo, okay, dalawa. Tapos yung partner mo, yung lalaki, dalawa naging partner. Yung babae, dalawa. Meron siyang dating boyfriend, lumipat. So, ang exposure nyo, parang tatlong tao na. Kasi yung mga minsan, nandun yung virus, nandun yung na natitira. Paano kung pareho kayong may dating dalawang partner, three partners kayo, may two partners before, may two partners din yung babae. Ang exposure nyo, ang dami na. One, two, three, four, five, six, seven. So, parang pitong tao na na infection. So, nag-iingat tayo. Baka isa sa kanila may sexually transmitted disease, isa sa pito, may HIV, pwede mapasa. Pwede mapasa. So, tingnan nyo to. Paano kung lima na yung dating partner? O, isa, pati lima na. Apat, apat yung dati ang total na exposure, pag dalawa ay tiglilima, ay parang exposed kayo sa 31 people. Ganun na karami. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit napakataas ang uh, risk ng HIV sa Pilipinas. At syempre, kung ang dami niyong exposure, kung sampu-sampu, ay -sampu, eh, talaga libo-libo na abutin ang exposure. Kita nyo? <clears throat> so, ang ibig sabihin, Simple lang. When you have sex with someone, you are actually having sex with everyone they had sex with. Ibig sabihin, kung nakikipagtalik ka sa isang tao, counted yung mga dating partners niya. Kasi minsan, may mga sakit, may mga virus na nananatili sa katawan ng matagal na panahon. Meron mga infection na kahit wala, wala ka nakikita, walang mga walang discharge, walang mga pula-pula, pero pa rin sa katawan eh kaya minsan kailangan mo i-check eh. kaya yung iba nagpapa HIV check, mga STD check. Okay, Pakita naman natin yung mga benefits. Tulad ng sinabi ko kanina, ang sex ay nakabawas ng sakit, reduces pain, nagpapalakas ng katawan, improves sleep, nagpapataas ng serotonin levels ng katawan. Okay? At meron pag-aaral, hindi na ganun katiyak to na posibleng makabawas ng risk sa mga ilang cancer, prostate problem. At pinapalakas din, may mga exercise, pampalakas sa sex. ah uh, ito yung strengthens the pelvic floor. Ito yung tinuro sa atin ni Dr. Kate Howard. Marami siyang video si Dr. Kate Howard. Favorite niyong OB-GYN, di ba? ah uh, sabi niya, para sa babae, kung may problema sa Uh, pag-ihi or sa sex, ang pinapractice yung Kegel's exercise. Sa mga babae, Kegel's exercise yung parang iihi ka, parang iihi ka pero hindi mo ilalabas yung ihi, pipigilan mo. So parang naiihi ka tapos pipigilan mo mga 10 seconds, pigil, medyo iri, tapos relax, tapos pigil ulit 10 seconds. So, pinipigil mo ihi mo ng 10 seconds, siguro mga 4-5 beses bago tuloy ang iihi kung iihi ka. So, habang pinipigil mo parang kumikipot yung sa puerta, kumikipot din yung sa pag-ihi. So mas gumaganda yung control mo sa pag-ihi. Pati rin sa sex may tulong din yun. At ang sex ay may tulong din sa pag-iisip ng tao. Good for the brain. Nagiging mas confident, mas expressive, mas masaya, less depressed, ano. Eh, Relieves stress, reduces BP. Uh, provides exercise. Okay. Ito ang magandang slide. Ito yung gustong-gusto -gusto ng kababayan natin, yung mga hindi makabuntis. Pag hindi makabuntis, papakita ko lang, pwedeng 50% na hindi makabuntis sa sex ay problema ng babae, 50%, 50% problema ng lalaki. So hindi natin alam. So kailangan magpapacheck kayong dalawa yung lalaki sa urologist papacheck, sperm count semen analysis yung babae papa check sa OB uh, kailangan ng mga ultrasound tsaka mga test para sa lalaki ito ang mga tips natin Siyempre, papacheck kayo pero number one, stop smoking ha para okay ang pagkalalaki and ito ha, uh, sa mga lalaki iwas sa may ayaw kasi ng uh, uh, semilya. Ang semilya ng lalaki kasi nasa, ano eh, nasa testis, eh, nasa itlog, ayaw na iinitan. Pag naiinitan, nasisira. So, bawal ang mainit. Hot tub, warm bath, sauna, bawal. Sa mga driver, ha? mga driver, jeepney driver, pag nakababad, di ba yung makina, init-init, so hindi maganda sa mga jeepney drivers. Kumuha kayo ng makapal na kutsyon kuha kayo ng makapal na kutsyon doon sa upuan para hindi mainitan yung itlog ng lalaki. Kung hindi, mga matay ang sperm, bababa ang sperm count. di ba So, semen count. Tapos, iwas sa alak, iwas sa kape. Minsan, yung iba gumagamit ng lubricants. Ito, makita na natin sa baba. Yung gumagamit ng KY jelly, o yung mga pampadulas, kung ano-anong oil ah uh, mas maganda umiwas na lang kasi kung gusto nyo gumawa ng baby. Misa namamatay yung sperm eh, sa mga lubricants. At uh, yung iba naghihintay ng dalawang araw bago mag-sex para makaipon muna ng semilya. Makaipon na semilya. Tapos tinatiming doon sa ovulation ng babae. Sa lalaki, ang isang problema din, bakit nababaog, misan meron silang mga ugat-ugat sa may testis sa itlog. May varicocele ito. May mga ugat-ugat. Eh. Uh, nakakapa yan eh. Pag hinawakan yung itlog ng lalaki, nakakapa. Parang maraming mga, parang worms eh. Tawag nila bag of worms. Parang may mga bulate na mga linya-linya sa loob. Okay? May problema sa semilya. Mga lalaki, mabagal ang galaw. Abnormal ang shape ng semilya. Kulang ang sperm count. Yan, kaya nababaog. Illness, may sakit, may lifestyle, maraming bisyo. Ang good news naman, pag lalaki may deprensya, 90% na ayos. Yung varicocele, hormone treatment, meron mga procedure, pagbabago. Okay? So, what can you do to take care of the sperm? Stop smoking, limit alcohol, healthy weight tsaka exercise regularly. Okay? Dito na si Doc Lisa. At ito naman, kung babae naman ang may deprensya, pag babae naman ang may deprensya, ito naman ang kailangan natin. Okay? Bawas sa stress sa babae. Sa OB Okay, Doc Lisa, malapit ka na. OB Exercise and eat healthy exercise and eat healthy. Sa mga babae, kailangan ng vitamins. At huwag magpapataba. Healthy weight. Healthy weight. Binabantayan yung menstrual cycle na babae. Kailangan tatapat sa ovulation. Okay? Kay Doc Lisa na tayo ngayon. Be aware of change in cervical mucus. So, yan ang binabantayan natin. So, yan ang mga tips natin para sa mga uh, kalalakihan at kababaihan. Meron din pa pala isang problema yung mga lalaki, hindi ko pala na-mention. Ito yung premature ejaculation. Premature ejaculation. Uh, medyo masayalan yung topic, pero 30% ng kalalakihan, ito yung problema, premature ejaculation. Sabihin, mabilis malabasan yung lalaki. Ano yung premature? Premature is less than 2 minutes. Less than 2 minutes, nagtatalik, uh, nalabasan yung lalaki, premature na yon. So, anong cost nito? Misan, psychological, may nervous yung lalaki, may takot, kulang sa confidence, uh, mga bata pa. Anong tips? May mga gamot na binibigay. Pero sa akin, hindi ako... Ito, Prylige tablet. Ako hindi ko gano'n nila-recommend. Yung iba, naglalagay ng cream, Emla cream, parang mga anesthetic, para mas manhid, mas hindi ma-excite agad. Yung iba ang tip para sa premature ejac ejaculation yung start and stop technique. Sabihin magi-start, pag masyadong excited na 'yung lalaki, stop muna, start and stop. Yung iba naman ito yung nire-recommend ng urologist yung squeeze technique, ah uh, pisil technique. Ibig sabihin, pag na feel ng lalaki na baka malapit na siya, so ini-squeeze, pinipisa ng kamay yung uh, ari, yung yung dulo mismo pinipisa ng mga 30 seconds. Huwag na masusugatan, pero pipisain para mapigilan. So, mapipigilan konti uh, para ma-delay. So, yun yung mga tips sa premature ejaculation. Papacheck rin tayo siyempre sa urologist. Mas din yan nila yun. Okay? Binibigay ko lang to sa yung tips kasi gusto kong libre ang tips natin sa inyo. Uh, cardiologist ako, internist. Pero kahit pa meron na kayo konting idea bago kayo pumunta sa urologist, sa problema sa premature ejaculation, uh, erectile dysfunction, tsaka yung hindi mabuntis. Okay? Si Doc Lisa magbibigay ng tips tungkol sa pagkain na may tulong sa mag-asawa at sa sex. Yes. Uh, magandang araw sa inyo. Ito po ulit si Doc Willie at Doc Lisa uh, para magbigay ng pang-araw-araw na health tips. Ang topic natin ngayong araw na to makakatulong ba ang mga pagkain sa sex life ng magpartner or ng mag-asawa? Meron tayong matatag na mga aphrodisiacs o yung mga pagkain na nagpapagising ng inyong sexual desire. Pero, tingnan natin ang mga research tungkol dito. Uh, number one, yung pakwan. Ito, itong ating pakwan. Uh, may taglay itong citrulline na nagiging arginine. Ang gawain nun, magpabuka ng ugat sa buong katawan. So, ganun din yung ginagawa ng mga gamot para sa erectile dysfunction. So, yun nga lang, maaaring itong pakwan mas mahina ng konti doon sa mga tunay na gamot tulad ng mga Viagra. Kasi ito, uh, fruit food naman natin yan eh. Pero, baka nakakatulong ang pakwan according sa mga research. Number two, talaba. Ito, mataas sa zinc content. Kailangan natin ito sa paggawa ng testosterone para maging healthy ang sperm cells. Meron din itong tyrosine. Ah, kailangan sa paggawa ng dopamine. Kasi pag increase ang dopamine, increase din yung sexual desire. Number three, sili. Yan, tawag nga dyan hot peppers. Ah, may taglay itong capsaicin ang capsaicin nagpapataas ng heart rate, ng respiratory rate, tsaka ng um, blood flow, tapos parang uh, mas, mas bumubuka o yung bumubuka yung ating mga ugat. So, may epekto din ito sa maaring may epekto din ito sa sa sex kasi nako-connect nila na yung sili at saka yung, yung pagkain ng sili, yung mga nararamdaman doon, eh, ganun din yung nararamdaman sa sex. So, parang may brain connection na iisip. Tapos, number four, chocolate. Lalo na kung dark chocolate, meron itong anandamin. So, nagpapasaya, uh, at saka, di ba, kapag merong chocolate, parang feeling romantika. So, itong mga chocolate, uh, lalo na yung 60 to 70% cocoa, merong phenylethylamine o PEA na nagpapasaya ng mood at nagpapadami ng ating serotonin. So, ito yung mga happy hormones. ah uh, kailangan natin yan. Number five, keso. Kasi marami itong taglay na zinc ang keso. Ito ang ating keso. Ah uh, meron siyang phenylethylamine o PEA naglalabas ng serotonin at endorphins uh, na nagiging dopamine dopamine chemical na nagpapasaya sa atin at tandaan natin itong keso marami din itong zinc uh, for sperm production tapos ah uh, merong mga research yung Smell and Taste Treatment and Research Foundation napansin nila na mayro mga certain smells na nagpapa arouse sa babae or sa lalaki. Kung sa lalaki, yung mga lavender scents. ah uh, sa babae naman, napansin nila, bakit daw pag cucumber, to yung pipino, cucumber scent, eh, pag naamoy nila, meron silang naaalala. Parang ganon. Pero sabi nga ng aming urologist at magaling na teacher, Dr. Eduardo Gatchalian, na ang brain pa rin natin ang most sexual organ. Ito pa rin yung ating utak. Ah, kasi yun yung mas romantic eh. Ah, wag tayong iinom ng alak. Isip natin, nakakatulong ang alak. Actually, hindi. Kasi nakakagulo yan o nakakababa ng sex performance at saka ng sex life. Kaya, wag nyo ng uh, isipin na iinom kayo ng alak kasi for sure malalasing lang kayo at groggy kayo